O, muna yung motor. Muna akong motor. Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Kaisip mo kuha na yun. Ba, may karburador eh. Ayo. Oh. Ayo, ay. Boss, mautala ko, boss. Motor shop ba ni boss? Oh, ngayon, nakapayo. Wala lang, utala lang ko, boss. Boss ha, lawangat. Boss, dili mo motor shop, boss. Ang guntuhanan eh. Muta ng motor shop. Kita ang gaayo kong motor shop. Ay, oh. Tama ini. Boss, utala ko. Boss, ano ito, boss? Motor shop? Ini ya pa mga sigot balik. Uy, karoon ako, boss, ay. Tama ka nagatabaw ko ng motor shop ni Diri. Ah, motor shop, gini na diri. Nakaipayo motor? Na, boss, pero nasa balay. Dala to Diri. Ang dalawang ka sa, sige, boss. Dali. Pumunta na ka palong. Easy kita. Motor shop. Morgan yung motor shop. Kita saan ang motor shop ko. Boss, aray, boss, motor ako, boss. Ako'y payos. Saan nga motor na? Harley Davidson, boss. Sige ba na yun? Sige ba? Bani, boss, ang sa, di na mo andar. Ang buti, tingalay ko kalit naman na palong. Bibi. I-sinterstan daw. Ah! So, problema kaya na, boss, kasi naman mo andar. Dali lang, nakablock ka. Expert ko sa ng klaseng motor. Dali lang na. Kablock ka, sige ba na? Ano lang ko, luwag niya sa kabul. Ah, tara lang din na, boss. Mula na, tawapan, daro na ko ron. Luwag niya sa kabul. Ah, yaway mo naman dahil na. Mura na. Yun. Andara. Anong nag-cake? Di dahil mo boss, ano mo basta original? Oh, Jabi. Pandas mo motor eh. Ngam, may labi ang tagiya, boss. Ay, ako mekaniko, kabalo ko siya buhato na ni. Dili na namin yung kilak-kilak. Tingnan eh. Oh. Ha? Ang shoot sa'yo dali, namit ka. Oh, ayaw ko na. Okay, good. Kaya? Okay, boss, salamat kayo, boss. Dali, simple. Itanang mo ito. Kabalo ko tanan. Maayo, hindi ka, boss. Oh, ay, ano dito kay Juan? Hindi, boss, salamat kayo, boss. Oh, simple kayo. Basta patabang sa kuha, kaya kayo ang buhaton. Upa. Ayo. Oy. Bento. Ka palit mo appliances nga electric pan, boss. Sumara nga ako na, babe. Nanood ako na, babe. Dulaw dali. Kasi kanahanan eh. Asan niligikan? Sa muang balay pa man, boss. Nya kay tabilin maguko kay namalhin mi ba. May kwarta ka ron, ay. Hindi lang guro. Barato lang man, boss. May kwarta ron, ay. Pila day na. Karang makaya lang nimo, boss. Juan. Dos. Hindi na dos. Oo, kina nga, boss. Ano ba? Balaglugi ko. Bayaran lang din ako na balaglugi ko. Okay lang gina, boss, kay para pamasahin lang ako, boss. Sige. Andar niya? Andar lagi na, boss. Tawa na to. Ilag na ako. 2 pesos lang. Okay pa rin ba? Unit tip. Pagidran. Putihan ako sa tikpan, oy. Boss, Uy! Ikaw na po! oh, napaginabilin sa balay, boss ba? Kasi ganahan ka mo kuha, boss. Saan yung rest dispenser? Oh, Sabi, pinag sa kabe. likod ba kayo ni boss? Saka na yung gamit lagi. Problema lagi na ako, boss, kay namalhin mi ba, nabili na nga mga appliances ba, wala na ba, so mahal kayo magpa tracking. Kasa day ka. Magpunta ako sa mga ba? Tara man ako balay, boss. Medyo kayo kwarta ha? Turot niyo ang kwarta. Parang makaya lang, kunin mo, boss, basig.
Nakay mga barato, bitaw na yun. Baligyan ako ni boss. Tres lang yung bilis ng kwarta. Okay na yung tres. Sige lang boss, sige lang boss. Malaglugi ko. Tres lang yun na. Malaglugi ko. Ano niya? Salamat kayo boss, salamat kayo. Kasi ako yung rest is bilis. Yan, dalis ako boss, salamat kayo boss ha. Sige, sige, sige. Ayo, boss. Ay nga pala po. Ikaw na po. Ikaw na ba yung magiging dala-dala? Ubos kay nabiyaan na mo ko boss. Basta ganahan ka mo palit na po boss. Baka ikaw rin akong daling maduulan diri boss. Ano ba yung magiging... Pag mapriso ko, anong kalaki ni mo? Hindi boss, uy. Ako nga gani mga appliances boss. Ako lang yung pangbaligya ba kay wala ko pamasahe pa ulit sa balay boss. Yan, magugo. Okay ba na eh? Okay pa kayo boss, uy. Hindi no? Complete package ha boss. Pila man eh. Wala ba yung kwarta na? Karang sa makaya lang mo boss. Okay na. Dos lang, dos. Sige na lang boss. Malaglugi ko. Paano na oh? Para na ako pamasahe Oo, na Rep. boss. Salamat. Okay, mga ikaw. Dugaan na ng piso. Oh, Salamat kayo boss. tres na ah. Salamat kayo boss. Wala na. Dalis ako boss. Salamat kayo boss ha. Oh, sige. Lakas ako boss. Salamat boss. Oh. Ito, balik pa itong tuhan na to eh. Kano naging pambigya eh. Boss! Boss! May hapon, boss! Oh, bakit lagi? Lagi, kita nga, ginagari boss, ay motor. Itong ako, gipayosin mo ganiya. Ang kulay blue na Harley Davidson. Ay, itong ipandar na ko. Oh, Wala, may nito. Dali mo naman. brimari ko boss, kay nawala. Giparkiran ako sa gawa sa balay. Pagsuroy. Lagi. Ang intensa mo kay ka. Ano yung dito ka nga ayos sa kwa? Sayang itong ito, mahal dito kayo boss. Sige lang, sige lang. Kung may mga ito din kung payo-ayo ito. Tuwagan din tika. Ito nga ako boss ha. Sige, ako sa itong pangitaon. Sige, sige, sige. Ano nga ito? Ano? Luguyo eh. Mahal ba? Kaya sa nagibig siya. Sure, tigin nakakawat ato. Oh boss. Yapon. Oy! Ito! Ay, makarang ganahan ako palit ng motor boss. Wapa lagi na. Harley Davidson na. Oo. Ito boss. Mas ganahan ako palit ba? Barato na lang. Wapa lagi na. Kailangan yung kwarta ka rin boss. Pamasahe pa dulong din sa balay. Bili na mo ko. Ang kapting motor, mabilin. Dali lang. Sabatala ko ah. Bukan ako eh. Bukaw ko ito. Sabatala ko ah. Sabatala ko dra. Mas lulog to lagi niya oh. Huwag na ba? Harley Davidson ba? Okay. Lo, Jack, oh. Ali, Jack, kain mo motor diri. Oh, itong vlog mo ni. Pagdili, kiulap ka kawan, di na ako tawawang pagdili ha, tidin-dili ha. Sige. Oh, tulat lang mo kan. Barato lang ni boss. Okay na, siya piso. Masukot na piso? Doon boss. Dos. Sorry. Oh, dos ka boss. Okay lang boss. Ito ba? Dos na lagi. Dos na. Okay, pamasahe na ako boss. Salamat kayo sa boss. Salamat kayo. Uy! Oh, muna, yung motor. Muna akong motor! Yung motor. Ikaw din nagkuha! Ikaw dito pumuli ha. Ikaw din nagkuha. Uy! Musa man eh! Musa ka! Buang man diyan eh! Gusto ko ipapalisin yung buang nga! Tawanan na dili. Tawanan. Okay! Wa! Subay. Ikaw din nagkuha. Uy! Musa na eh! Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagtakura imong ulong may gamay. Hilas kabay, pahipi gamay, sa mga walay angay, naghilas-hilas ra kang mga mitay.